Guys, I would like to share to you, no, bagong opportunity na dumating sa akin na talaga namang nag-alab yung aking kagustuhan po na mas mapabilis natin makuha yung pangarap natin, guys. Okay, meron akong sinalihan napaka-legit na company from US. Sobrang ganda ng sistema, mas mabilis ka kumita, less effort, napakaiba niya po sa ibang mga network marketing company. New ways na po siya, ma'am. Mas pinadali niya yun, or sir, mas pinadali niya po yung paraan kung paano kumita dito sa sistema na ginamit niya. Okay? So, ayan. Syempre, ngayon pa lang, nagsisimula pa lang tayo, kaya hindi ganun kalaki ang kinikita natin. But guys, ituloy-tuloy niya lang to. Ituloy-tuloy lang natin to. At pinapangako ng company na pwede ka kumita ng 100,000 per month po. Yes, per month, yun talaga. Kahit wala kang invite, kahit wala kang binibiling products, pwede kang kumita ng 100,000 per month. Okay? Kaya kung ako sa inyo, guys, habang wala pang 3 months itong company na to dito sa Pilipinas, it's better to be on top. Kailangan makapag-join ka na para bago pa mapuno itong matrix na to. Kahit sabihin natin walang katapusan yung matrix na to, guys. Sobrang lupit niya. Okay? Kaya if I were you, just message me right now and I am willing to assist you, no, and to guide you kung paano to siya ginagawa. Okay? And that's it. Maraming salamat. Good day!